Inhale. Exhale. Relax. Tingnan malalim lang. Exhale. Sakit ba? Okay na? Okay na? One more. Inhale. Exhale. Relax. Relax mo lang. Isa pa. Isa pa. Hinga lang. Okay lang? Yan ang first adjustment. Pagkay haba ng tao. So nakagano mo lang talaga. Kaya haba ng kaliwa mo. Kagano pa talaga. Relax lang ang shoulder. Kabila. Relax, kabila. Yan, nakagano ko. Hinga. Ayos. Relax mo na dito sa sigo. Diba? Hindi ka naman sa akin dito. Kasi mag-aayos sa kanyang dalawa. Cut ng puwet. Dito po. Lapit pa natin. Lapit dito. Yan. Ito. Wala kang dito. Dito yung braso. Lambot mo lang katawan. Saka. Kabila. Ulpit naman. Lapit pa dito. Lambot natin shoulder. Relax mo lang ulit. Relax. Yan. Kung anong problema, ina-adjust. Anong mas masakit? Relax. Relax. Relax mo lang. Sumama. Kabila. Relax mo. Sumama. Kaya bang sinip? Sumama to? Ayos. Kaya lang siya paluwagin. Para sumama. Ayos. Challenging pag relax mo lang ha. Aray ko po. Relax mo lang. Sarap ng dahon. Ako. Bone alignment mo. Ako. Dami mong problema. Ang scolio talaga. Hindi lang talaga muscle. Hindi lang ugat. Lipid. Opo. Kaya hindi siya ganun kadaling trabawin ng scolio. Sa umpisa. Makang naman. Wala na, gas mo tayo. Puka na sa side na. Puka na dyan. Dito po.
Sanay ka naging dyan, sit. Opo. Yung ano. Tigilan mo rin. Ganun. Opo, lalo magdidikit-dikit yan. Isang dahilan yun kung bakit meron ka yan. Isang dahilan din yun kung bakit may lower back problem. Tapos sa likod. Tumula. Ayan. Sabay mo lang sabay. Nagka-card ka. Ayun na, hindi yun yung card mo. Ano ba yung card mo? Dito ka. Upo ka na, harap doon. Baliktad. Yeah. Ganito na ito. Tulus mo na. Ang pagkakataon. Kabila. Alam, dito na tapos. Tumamad ka. Ako ano ko tumamad ka. Yan. Yung una. Sandal mo na sa akin. Dito ka. Upo ka rito. Opo. Yan. Yan. Allergy sa alikan ko. Sa pagkain ko. Pagkain wala naman po. Sabay pa natin ang pag-bein ng day. Kailangan mo. Mag-circulate para wala yung putla. Mga kasunod na wala yung putla. Take ka ng vitamin D complex Ngayon po. sa gabi bago matulog, ha? Araw-araw po. Para sa muscle, ano yun mo? Para muscle relaxant yun. Kahit Parex lang, okay, right way, ha? Possible. Ang relaxant mo. Maganda, may fish yun. Take ka ng fish. Ang kuha ng hininga sa dibdib. Inhale, exhale. After nang gagawin mo, relax ka lang, higa ka lang, hinga ka lang ng malalim. Ha? Kung anong baba mo na. Tatraction natin ang iyong spine. Inhale, exhale, relax. Tingnan malalim, sa dibdib ulit. Hanggang makasirculate siya. Ay, bag ba yun? Kaya mata. Pangigilan. Hindi ka nakakatulog. Pag ano po buhay. Hmm? Pag niwal po kasi. Puyat lagi. Lawas ka na kanis.
Like, minsan 4 a.m. po, minsan Ah, 5 a.m. Makaka-uwi ka na? Gusto ko pumaga makauwi, mga 5. Makaka-uwi ka na? Sa bahay ka na? 5 p.m. Bahay ka na lang? Bago. Pero kapag yun nga po, may ginagawa pa mga live. Ngayon, late na. Anong nahila? Parang late ko. More on the sa spine, Ako ang kasama ko. mula saan? Saan mo ka naramdaman? Dito po sa balikan. More on balikat. Oh, Pero yung spine sa likod wala. dito mo siya. Hindi mo na. Late lang binili ko sa'yo. Late lang siya. So more on balikat then leeg. Which is nandun naman talaga yung problema mo. No? Okay lang. Walang hilo. Yeah. Tama ang pagkaramdam. Okay. Magaan. Sigurado? Okay. No pain? Wala. No pain, no gain. Sige. Turn down.